Yun, so good morning, tara, kain mo tayo. Tayo na lang yung naiwan dito. Nadala sila lahat sa taas. So, check muna natin. Okay, door lock. Let's go! Dito pala. Dito pala yung rooftop. Okay, ito. Yun, doon na sila. So, dito na sila. Hi, brother. Good morning. Okay, vlog lang kami kasi binala pa ng follow this. Good morning! Good morning. Don't forget to follow his vlog. Yes! Tapos na kayo? Good morning! Sagating lang po. Sir Javi! Si Ate, asan pala si Ate Ging? Ay, si Ate Ging. Ate Ging. Ito si Ate Ging. Tama ka, Dok? Lama doon, Dok. Sila Julius. Ay, si Nimgi pala doon. Andun si Nimgi. Sir, sila Julius. Ito yata yung sa kanila. Siguro. Siguro, baka yan na. Yung iba, wala pa. Iba. Tulog pa siguro. Iba. Nag-chat ba kayo sa group chat na rin? Uy, buti pa rito, malamig. So, good morning guys. Good morning mga opo. Babalik tayo ulit doon sana sa IEC. Kasi may ano tayo. May event tayo ulit ngayon. Kahapon nandun na tayo. Super Mega Hope ngayon naman RLP. So, kasama natin sila Kuya Dan tsaka si Ate Ging. All the way from Montalban. Yan sila. Kita pa. Good morning. Si Hani, ayun no. Si Hani. So, tara. Let's go. Sakay na tayo ng ano. Sakay na tayo ng taxi. Good morning, sir. Sir. Diyan tayo na ano. Diyan tayo nag-almusal kahapon, no. Yan. Diyan tayo kumain kahapon. Saka dito sa kabila. Parang ano no? Parang palengke yung pag-iingay nila. Taxi, wala. So, magkabang lang tayo ng taxi. Dito tayong taxi. So yun, dito na tayo ulit. Dito na tayo ulit sa IEC, ano? IEC. Yan. Si Gadan. Si Ate Ging. So, yung mga tao ngayon nakapula. Ngayon yung ano nila, ngayon yung Valentine's nila. Kasi mga nakared, tignan nyo. So, mga nakared. Pa, puro nakared. May nakatambay doon, nakared din. Saan ba yun? Ayun, nakaupo. Puro nakared. Lahat ng tao rito nakared. Ba't hindi ka nakared? Oo nga, meron ka naman red. Kami nga. Oh. Nagkanta yan eh. Good morning, ma'am. So, yan. Ang dami na nila. Pasok tayo doon sa loob kasi baka mawalan naman tayo upuan, maghanap tayo upuan. Ano, si Javi nag-albay sa... May tram. Wow. Wow. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ba't may mga ganun sila? Oh. Diba? May mga ganun. Ano yun? May mga
ganyan nila, oh. Tignan nyo. Ano yan? Yung mga ganyan kayo. Ito si Gabi. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ba't may ganun? Ha? May ganyan kayo. Para saan yan? Ano pa na tayo? So yan, dito na tayo sa labas. Kasi ano na, magla-lunch na. Mag-12 na. So, kukunin natin yung ating pagkain. Ayan. Nakapila na sila. Mga kukuha na ng ano yung mga kukuha na ng pagkain. Kasi magla-lunch na. Sa ating mga subscribers, sa mga nanonood ng ating videos, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, alam nyo na, mag-subscribe na kayo. So, waiting tayo kasi may dalawang kulang. Hinihintay natin yung dalawa nating kasama. Hindi ko makita kung nasaan. Pero si Kuya Dan nandun na. Tsaka si Alfred. Dami na nakapila. Yung iba, nandito yung iba. Namimili ng product tsaka t-shirt. Yan. Saan kaya yung dalawa na yun? Kulang yung dalawa, wala pa yung dalawa, di pa dumarating. So yung mga tinitinda nila na ano, yung mga t-shirt dito. Tingnan natin itong mga t-shirt. Ayan, mga t-shirt do, mga black. May black, may green, may pink. Pink ba yun? O blue? Ay, violet. Tsaka may dilaw. Ayan o. May mga dilaw. O, pinahawak natin dilaw. May puti. Ayan o. Ang dalawa. Dumadami na yung tao sa labas. Ang naman ang galanano. Ano na lang pagkain siguro. Ito na ating kasama. Nasa na kaya? So hindi natin pwedeng iwanan yung kasama natin doon kasi marami yun. Mahihirapan siya. Nasa 15. So mahihirapan siya kaya kailangan natin siyang samahan dito. So pasilip lang natin. Pasilip lang natin mga tao. Ang dami oh. Sama. Work. So dami. Ang daming tao. Diba? Kahapon nandito na rin kami kahapon. Kahapon super mega hope. Ngayon naman recognition ng mga bagong distributor, yung mga na-promote. Ayan, dumami na. Kanina konti pa lang, ngayon dumami na. Dumami na sila. Kanina konti pa lang. Asan na kaya yung dalawa nating kasama? Yung dalawa, nakaw.
Ayun, dali na tayo. Bibili tayong kape. Ito, baso. Si ate, oh. Ate, nasa ka na? Lumabas ka dyan. Hindi makikita si ate, oh. Madilim. Saan ba si ate? Yun, kita na rin. Oh. Tatago kasi. Tatago kay guwapa mo kasi buwan na. Ay. So, pumasok kami doon sa Landers. Hindi pala pwede doon. Kailangan may membership pala doon. Ha? May kailangan may ano doon. Kailangan may membership doon sa Landers bago ka makapasok doon. Okay na? Okay na. Si ate, ate! Ate! Kaway naman dyan! Si ate, oh. Sabi niya, takot siya. Hindi, doon na lang. Meron na kami ng tubig. Anything? Salamat, ate! So, balik na tayo doon. Tara! So yun, dahil gutom na, nakalimutan na nakalimutan na mag-picture, nakalimutan na mag-video. So, yan. Tingnan nyo nangyari. Dahil sa gutom. Ubos. Yan. Busy sila. Oh. Busy sila kumakain. Sir Johnny, kasi Archie. Oh. Utang na lang! Makakalat sa buong mundo yan! Hindi tayo nag-picture. Naalala nila kaya mag-picture ko kailan tapos na. Si Mia, tumatakbo si Mia. may pumila si Mia, no? Walis na. Ito na sa kabila si Mamal, Doc Mali. Si Nungka, si Ma'am Pat. Hindi lang siya sita, ano? Ha? Ayun, di ko alam. Hindi ko pa nakita. Tingnan ko. Salamat sa Diyos. Inom ng payo. Naka-video gali. Naka-video. Uy, nakasumbrero ko pa pala yun. Asan na yung mga natakot yung dalawa dito, ah. Balis na. Doon ka kuhanan mo sila James. So, ayun. Tapos na. Tingnan nyo ano nangyari. Nadala na bagyo. Walang matira. Okay na mo tanan? Kaya na, wala. Diba? Gutom na eh. So ngayon lang naka-video. Nandito din sa ano si JMD. Ayun eh. Okay, sino yun? Yun. Ayun. Hindi pa nila na-compute. Ha? Yung pala yung tawag doon. Aftershock. Yes, may alaga ako dito. Say hi. Hi. Hi, very good boy. Ano, best friend? Kanina, sama ka na? Ayaw man. Ha? Dali. Kanina. May aso kayo daw siya. Meron. Apa na? Ano yung nasa buko? So, kanina, wala. Ngayon, ubos na. Wala na. Ubos na yung pasinta mo, ah. Aray po. Kulang ni plastic. Tara. So yun, tapos na tayo mag-dinner. So, lakad-lakad muna tayo para bumaba yung kinain natin. Nga pala, dito tayo naka sa ano ni ano. Dito tayo naka-check-in sa hotel ni ano. Yan. Hotel ni JMD ba? Oh. Ay, excuse me. Yan ang hotel ni JMD ano, JMD ba? Yan. Katapat ng ano, katapat ng ito. Katapat ng Pongko. Pongko sa puente yan. Katapat niyan.